diba? So hi guys, welcome back to my YouTube channel, the Upaw Bayot channel. So we are here kasama ko ang mga kaibigan ko ngayon, and then mag-vlog kami for a second time. This is Bernes ng umaga at hapon. And then samahan nyo kami na magsuroy-suroy with my friends. So guys, mahalagang paalala lang po na ito po ay gabay ng mga magulang kasi may ulan na. Ito po ay kailangan nyong i-share, like, and comment, and please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para always kayong updated sa mga video ko na gagawin. And I thank you. That will be all. So guys, nalibog nami. Ugasa mi mulahos guys. Kaya nanami sanang kaan Michael Jackson. Nanami sanang ka guys pero walay hinog. So nalibog si Moy ugasa mi man to guys. Danila mo ning guna dali no. So guys, mga bata mong kauban guys, si Laika, Angelica Panganiban. So ito siya guys. Ito siya guys. Desisyon ni Moy. Ang mga bayot na walang pakinabang sa buhay. So, moto na lang ko kaya ang mga bayot kaya nangalibog man sila guys. So, amo! Mga batang walang pakialam sa buhay. So, ambak lang sila. So, niambak ko to guys ha. Aray! Diyos ko Lord. Pati man nanlugan niyo man. Ganun lang. So, let's go! So, nanako sa katubhan guys, nagsugok-sugok na po diri guys. So, sinundan ko yung mga bata guys kung saan pumunta guys. So, dito yung buhay kasi guys, diba? Walang pakialaman guys. Kung saan mo gusto pupuntahan mo naman guys. Huwag lang magpatumpik-tumpik pa guys. Laban na. Mga kapoy mangitag. Lalaki no? Char! Lalaki Jod. So, ito ng kapoy mangitag ng pagkaon sa bukid. So, munang uban. Nang naog na lang. Char. So, sa mga guys, isa na siya guys. No, so, nandito lang kami pupunta guys. Si Santos. So, here we are. Dun, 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 dun. Mag-aday mo. Harapit. Babaw. Nandiyan. Inang berasan? So nakaligo na si munduhan no? So naligo na si munduhan na? Ha? Oh, so puro dito kan? Hindi mga matay mo. Try lang, hindi eh. Anong mutukan man ko? Wala may nangka din eh. Nabasa kami guys. Nabiyabas dito guys. Labas guys. Umiga ang dami dito guys. Tabi po, tabi. Hallelujah. Tabi po. Oh, biyabas guys. Diba? Ang mga bata guys, isanakat na guys. So nangoban sa magsagos manggod guys. So sarap. Parang sarap na guys. Mga unggoy. Mga unggoy yan guys.
Kami yung mga unggoy dyan. Di ba? Sa amin dito guys is ano lang. Happy Happy FM, Char Brigada News FM. Cheers lang. Ano sa kanya, namuyos na guys, namuyos na. Ang dami. Ang dami kasi daw, sabi nila guys, di ba? Ang sarap yan guys. Yan na guys. Yan guys. Yan guys. Ay, kadaghan. Ay, ang surap. Di ba? Ay! Ano ang tunggang bayat? Nakatubol ba eh? Ang dami naman. Ang dami ba? Masarap pa siya, no? Ang dami niya. Sarap-sarap. Ang sarap-sarap. Hi. Baka malaglag ka dyan. Magdahan-dahan ka. Nandito marami dito my goodness. Anong hawa dyan? Magtagalog ka dyan. Ano? Kung malaglag ako dyan. Lupa. Magtagalog ko yan. Ang dami. Baba na ako. Naabla ko kay nangyayang tupo. Kawat. Ano siya na dito? Right niya. Namalihaw siya guys. Gamit ka siya guys. Bisa abot guys. Lagi kayong bata guys. Oh. Nagad. Oh. Diba? Naog na ko guys. Dumayag ko ha. Agad. Hala. Ulaha na eh. Lamig kayo sa do. Ha? Ano Pupunta na tayo. Saan tayo pupunta? Naraong guys. Dako kayo guys. Haman be. Haman guys. Hala, wow. Punta na tayo. Guys, na namin sa farm ni Ate Mimi guys. Tsara kay mga prakata guys. Ano siya lasang. Diba? So napakaganda niya guys. Oh my god. Yan si anak ka ito si Kim. Anak ka Yelo si Santos. Anak ka Penguin si dito doon. Then si Michael is here. Diba? So make it faster, oy. Magbilis naman tayo guys kasi kaulan na guys. Oh my god. Galang-galangay talaga kayo guys. Diba? I told you. Ito yung bahay natin Mimi guys.
So, Alala, sayang na bata na. na yung mga istik-istik guys, sa kape ni siya guys. Alala. Sa kape. Mahal mo ka na yun. Diba? Nagaan! Ate Me! Ate Me! Ate Me! Ha? Laglaag lang. Wala ay, gikapoy ko ay, gila ay. Kakapay man, kung manabaw na, di ko mapulo eh. Wala ay, di kayo mabalik-balik nyo, di ko mapulo, Diyos ko. Oh, maagi rami oy, matis pikas. Baba. Mula agmi sa prakata kay sada kaayo. Gani. So guys, prakatahan sa diri guys ha. Muni ang farm ni Kagawa Duwadi. Diba? Una may care, hindi ka sa camera makita. Gansik ka, pwede ka makita sa camera. Alam mo viewers, charis. Pero dili amang comment guys no. Dili mo mang comment guys no. Mura kog mga followers ng mga robot guys. My god guys, comment naman kayo dyan guys. So guys, nandito na kami sa prakatahan. Grabe ka tsada, wait ang pagbaklay-baklay ka ng mga bata guys no. So thank you sa mga bata guys kay wala akong giubanan guys. So sa kalayo, sa kakapon, sa kahangak, pero wala akong giubanan dyan guys. So thank you guys. Wala akong giubanan guys. So manang prakatahan guys. Oh, sa nakikita nyo, yan guys. Bakit may tubig dito? Oh my god! Nabasa na akong intim. May kanding dito guys, oh, di ba? Kanding yan guys. Di ba? Ang ganda. Ang ganda guys, di ba? Nakita niyo naman, di ba? Hi, fine tree. O, tira, para kang vice, no? Tsada. Ganda niya guys. So, ang prakatahan guys is ano siya. Ang prakata guys is ito yung ginagawa nilang marami ang mga ano nitong benefits guys. Plywood, phosphorus, mga like that. Mga ginagawa nilang papel, mga everything. So, ito yung napoproduce ng prakata, diba? Kaya marami ang nagtatanim dito sa amin guys sa prakata kasi marami ang aray. Oh, diba? So aray, alam naman natin guys na may bagyo ngayon sa atin guys. So kaya maputik sa amin guys, diba? So kaya uuwi kami ng maaga guys, baka maulanan kami guys kasi baka maanod kami daw, sabi ng kasama ko. And then yung langit kasi sa amin guys ay ano na siya, nagdagom na, yung madilim na yung langit guys. Kaya natakot kami baka ulanin kami, diba? So may sapa pala dito guys, o diba? Oh, sapa, nabasa yung chinilas ko dahil. My god. So turn over sa camera naman tayo guys. Diba? Oh. Yan sila guys. Hi Bingbing. Again, ano pa yung kanal diri guys. Oh.
Naglibot-libot na jud ko guys. Naglibot-libot na jud mi guys. So sige lang, enjoy man pod. O diba? Ito yan guys. Yung sinasabi namin sa inyo guys. Ang putik guys. Grabe. So, ito guys. Tungas-tungasin na siya guys. So, para ang hirap umakyat guys. Ay, siya mahirap na ano lang siya kapoy. Ganun lang. Diba? Yan. Diba? Ay, may hagdan. Ginawan kami ng hagdan, guys. Kasi alam nila na dadaan kami dito, guys. O, diba? I told you. Madilim na yung langit sa amin, guys. Diba? What the English of Gabon? Bakit tinawag na sky ang fogs? What? Kainag? Puti siya, oh. Thank you. Yay! Bigyan ng jacket yan. Char. Hanga ka. Hanga siya guys. May ganito. Nandito na kami. Dali. Saan mo tanging malaki, no? Sige na guys. Oh. Nakalabas din kami ng ano, ng gubat. Nang nagubusan guys, tama. So, ano sa City Kadimdiman. So, ay, napakaganda talaga ng bukid nun guys. Oh. Sana kasi wala kang drone. Kapag magkapira ako guys, bibila ng drone guys. Para mag-vlog ako, mag-drone ako. Yun. Uy. Diba? So, ito yung nilalabasaan namin. Ang isang mahiwagang kampiyon. Kampiyon. Yeah. O, diba? Tubo ang pamumuhay sa lugar namin guys. O, tinatawag nilang sugar cane. Diba? Yan. Diba? Diba? Penguin. Yan lang ito siya. Samento Highway. Anong gitawag siya highway mga bata? Anong gitawag siya kalsada? Kay highway. Anong gitawag siya highway? Anong gitawag siya motor? Diba? May nagtrabaho doon guys. So, ito yung view sa New Eden guys. O, diba? Kaya ibaray ito ko diri oh. Nagsakit pa akong tiyan guys. Oh my god, may motor. Oh my god. Ooh. May motor guys sa dumadaan. So, lalaki pala guys eh. Diba? So masakit na yung pipi ko guys. So, tatlo na lang kami guys. Oh my god, wala na kami ng mga kasama guys. Hi everyone! Wala na kasi yung kasama. Bakit? Nasaan ba kasama mo? Nandun sa kadimdiman. Asan ba yung kadimdiman? So bye. That will be all. Thank you. So don't forget to like, share, comment to my YouTube channel and subscribe na din. And please hit the notification bell para palagi update sa mga video ko guys. Wala na siya na play guys. Wala siya na play. Kaya nga ato, wala siya na play. Oh my god. So hanggang dito lang yung that will be all. Thank you.
Wala siya na play ang video pa, King.